Hello guys! Ito na po yung unang araw natin para sa pagbabalik alindog challenge natin. So guys, ito na po ang calendar. Na-cross ko na rin po yung 26 at nandito na rin po yung timbangan. Kinuha ko lang doon kay amo to. So ayan guys. So ayan guys ha. Wala pa tayong kain-kain nito, kagigising lang. Kaya yan. Ang hirap, walang taga-picture guys. Walang taga-video. Ayan. So, ayan guys. Ang timbang po natin is 68 point. Wala, 68 point. 68.7. So, ayan guys. Kakayanin kaya natin tong challenge na to. Okay then, say good luck. Good luck po sa ating tatlo. Bye-bye.